Tingnan nyo ang aking sili. Nasa paso lang siya. Ayan, yung red na. Hinog na. Ang kukunin natin. Ayan. Guys, isa pa dito. Kasi, pag minsan may nabubulok na sili, kinukuha, nilalagay ko sa masetera. Kaya, marami akong dahon ng sili sa masetera, guys. Ang liit lang ng terasa namin. Yan. Kaya, sayang din. Ayan, tumubo naman siya sa ano. Ayan, may halaman siya. Tumubo naman siya. Ayan, may mga hilaw pa siyang sili. Kaya, ayan, hayaan ko lang siya. Minsan hindi namin naalagaan kasi busy man. May mga ano pa siya, may mga hilaw. Ay. Guys, magluluto na tayo ng ating laing. Ayan, may mga hilaw pa siya. Ayan, dito sa kapatid may hilaw pa siya. Hindi ko naman siya kukunin. Mga kaorago, magandang buhay. Today magluluto ako ng laing. Ayan, ito ang aking mga sangkap sa aking gagawing laing. Guys, ayan. Laing, dahon ng laing o gabi. Isang suko ang lulutuin natin. Then may gata ako. Ayan, may gata ako. 1 litro siya. Then magdadagdag ako kasi mas gusto ko yung creamy. Ito yung aking sili na nakuha ko sa aking terasa sa paso. Ayan. Then may sibuyas tayo. May sibuyas, luya. Ayan, may cubes tayo. 2 kasi hindi na ako mag-aasin. Then ang karne natin, yung pork belly. Ayan, inalis ko yung balat niya para mas mainam. Kasi pag gumagawa ako ng laing, ayaw ko na yung may balat. Ayan, para mas diretso ang pagkain. Ayan, ito ang aking mga sama sa aking lulutuin na laing, guys. Hindi ako maglalagay ng bawang or garlic kasi yung iba naglalagay sila ng garlic, pero ako ayaw ko dahil ewan ko, basta nakasanayan ko na hindi ako naglalagay ng bawang. Ito, guys. Let's go, guys. Samahan niyo ako sa aking pagluluto ng laing, guys. Ayan. First, guys, pakulaan ko muna yung ating pork belly. Ayan, kumbaga sa amin, ang tawag dyan is sangkot siya. Sangkot siya muna para maalis yung lansa. Then, para maluto siya primero. Ayan, sangkot siya natin muna yung karne natin. Ayan, guys, pag na siya, golden brown na siya. Lagi na siyang mag-golden brown. Kasi gusto ko yung lutong-luto yung karne. Pero depende sa inyo, guys. Kung gusto nyo ng ganyan, pwede nyo na siyang ang akin, ayan, may mantika siya. Di ko siya nilagyan ng mantika kasi nagmantika dahil may taba. Ayan, igigisa ko yung sibuyas and luya dyan. Pero gusto ko mas golden brown pa ang ang kulay. Kaya wait natin ng konti. Guys, nag-brown na siya. Nag-brown na siya. Ayan. Kaya lagay ko yung ating sibuyas. Ating sibuyas. Nalagay natin. Kasi ginigisa ko din siya. Hindi tayo maglalagay ng bawang. Depende sa inyo, guys, kung gusto niyo maglagay ng bawang. Ako, hindi ako naglalagay ng bawang. Ayan, para maluto siya, guys. Igisa ko siya. Yun ang style ko. Iba-iba pong style ang paggawa ng laing. Depende po sa inyo kung anong gusto niyo.
brown ang kanyang karne. Inilagay ko yung sibuyas. Then ang ating luya. Ayan guys. Nagmantika yung karne niya guys. Kasi may taba siya. Mas gusto ko yung ganun. Yun ang sinabi ko, may kanya-kanya tayong version ng pagluluto ng laing. Palutuin natin yung sibuyas sa kaluya. Maya-maya ilalagay na natin yung gata. Ayan guys, brown na siya guys. Then, yung sibuyas sa kaluya na yan guys is luto na rin. Ayan, nagisa ko na siya. Then, lalagyan na natin siya ng gata. Ayan guys, lalagyan na natin siya ng gata. Yung 1 litro guys na nilagay ko. Ayan. Then, i-add natin yung 1 lata pa. Mamaya. Kasi magkigata yung nabili kong laing guys. Kasi masyado siyang tuyo. Tsaka hindi natin alam. Kasi yung mga ini-export dito guys, hindi natin alam. Kagaya nung dinadala ko talaga lagi na ginagawa ng nanay ko, malambot siya. Ayan. Haluan natin siya. Ilagay ko yung abi cream na 2. Hindi na ako mag-aasin. Simple lang to guys, madali lang lutuin. Dati nga hindi ako marunong talaga nito. Pero nung nakikrave talaga ako noon, natutunan ko magluto. Sa Pilipinas, prito-prito lang tapos saing. Kasi si mama mahilig talaga magluto. Yun na ang magiging kwenta asin niya. Pag kumulo siya guys, antayin natin siyang kumulo, din lalagay natin yung dahon. Ayan. Guys, kumukulo na ang ating gata. Ayan, kailangan na natin ilagay ang ating dahon ng laing. Ayan, may technique ito guys ha. Pag naglagay tayo ng laing, huwag nating halo-haloin kaagad kasi daw makate. Ayan, kumakate. Ayan. Kininit-kinit ko pa siya kasi ayan, kagaya nito, buo pa siya. Kailangan ganito kasi yan eh. Ayan. Marami na rin to guys. Yung 1 supot na nabili ko sa Costco. Nililiit ko siya kasi buo siya. Ay, hindi ko pa lahat na ayan. Ayan guys. Pag nilagay nyo siya guys, huwag nyo siyang halo-haloin kaagad. Ayan, hayaan nyo lang maganyan. O kaya, ito ang gawin nyo. Ayan. Para ma-absorb nyo yung gata, ganito lang gagawin nyo. Huwag nyo haluin kasi may kasabihan sa amin, pag hinalo-halo is kakati yung laing. Ganito lang guys. Ayan. Makigata ito guys kasi super siya dry yung yung dahon. Ayan. Para ma-absorb niya yung gata guys, ganito lang yung gagawin nyo. Huwag nyo haluin. Ayan. Alam mo naman sa amin, sabi makate kasi hinalo-halo mo. Ganun. Yung naririnig ko noon sa mga matatanda eh. Ayan. Ayan. Hayaan lang natin. Then, i-ano natin na nasa medium lang yung niya. Yung ating apoy. Yung kalan. Kasi
minsan madaling ma-absorb ng laing yung gata. Guys. Ayan guys. Para na-absorb na niya yung ano, yung gata. I-add natin yung isang latang gata din. Guys, depende sa inyo ha. Kung magluluto kayo ng laing, depende sa inyo kung gusto niyo yung isda or ano, tulingan, tinapa, o depende sa inyo. Ako kasi nandito is wala naman kaming tinapa, kaya karne lagi yung hinahalo ko. Depende sa inyo, pwedeng hipon, pwede siya guys ha. Pero kalahati lang muna para yung sa ibabaw niya is may gata. Then maya-maya guys, ihahaluin na natin kasi para yung nasa ilalim, yung sahog niya, yung karne niya is mapaibabaw siya, ha? Ayan. Then hayaan lang natin muna ng mga 5 minutes. Ayan guys, sinalo ko na siya yung nasa ilalim kasi nag-absorb na rin yung nasa ibabaw. Ayan na yung karne. Ayan guys. Maya-maya ilalagay na natin yung ating sili. Pag alam na natin yung dahon kasi masyado tong dry, kailangan niyang mas minutos pagluluto kasi minsan makunat siya pag hindi luto yung dahon. Depende kasi yun sa dahon guys. Ayan. Kaya hayaan lang muna natin siyang kumulo dahil may sabaw pa naman, may gata pa naman. Ayan, hayaan na natin. Pero natin yung apoy niya, medium lang ha. Kasi masyadong ito ng mga anak ko. Hindi ko sila nakita na kumain sa Pilipinas ng ganito. Pero dito, pag nagluluto ako, gusto nila. Hindi ko lang alam kung gusto nila dahil karne yung sahog ko. Hindi ko alam. Pero sa Pilipinas, hindi ko sila nakita kumain ng ganito. Ayan guys. Ayan. Malapit na to guys. Malapit na. Ayan guys. Nakalipas na yung 5 minutes na kumulong siya, pero hindi pa siya guys luto ha. Ayan, yung dahon niya, kala mo luto na siya, hindi pa siya guys, kasi nagtikim ako, yung dahon niya is makunat pa, kasi masyado siyang nabilad, tsaka siguro mayroon kasing iba-ibang klase ng dahon ng laing. Ayan, mayroon siyang malambot, mayroon naman siyang matagal dahil nasa pagbilad nila, kaya ganun makunat. Hayaan lang natin, ganun lang. Ayan, dagdagan natin ulit siya ng gata. Ayan, gata. Ayan, creamy siya guys. Yan ang gusto ko guys sa laing, mas creamy. Kasi yung iba, nila, pinapamantika nila. Pero ako naman, mas gusto ko yung may sabaw-sabaw. Depende sa inyo guys ang pagluluto ha. Kasi ito yung version ko, kaya dito ang nakasanayan ko ang pagluluto. Pero dito na ako nag-try na magluto ng ganito. Dahil nga namimiss ko yung pagkain sa Pilipinas. Ayan. Saka guys, dati bago may pandemya, magluluto ako nito, nagpapa-order ako dito sa mga kakilala ko. May nag-order naman kasi nga is bihira, tsaka iba yung lasa o iba yung pagkakagawa sa mga restauranteng Pilipino dito. Iba-iba naman kasi ang pagluluto guys. Ang iba masyado siyang dry, pero ako gusto ko mas ganito, mas may salsa, may yan, creamy siya. Kaya talagang ilalagyan ko siya ng maraming gata. Iba-iba guys ang pagluluto. Kaya, yan. Malapit na to, malapit na. Pakulaan ko lang muna din. Maya-maya lalagay natin ang ating sili na pinitas ko dyan sa aking paso. Ayan, finish na guys ang ating laing. Let's eat it. Luto na siya guys. Ready to serve. Ayan guys. Ayan, salamat guys. Luto na ang aking laing. Ready to serve na. Masarap ang ulam namin today guys. Samahan nyo kaming kumain ng laing. Ulam namin is laing today. Kaya, ayan guys.
version ng pagluluto ng laing, guys. Sana nagustuhan niyo ang aking pagluluto, guys, ng laing. Ayan. Thank you, guys, sa inyong lahat. Ayan, guys, ang finished product ng aking laing, guys. Thank you for watching. Ayan. Laing ng Bicol. Ayan, sana nagustuhan niyo. Thank you. Bye-bye.